Update, uh, mga update mga update ko lang kayo dito kay Lucky saka dito sa Lucky wanya niya na anak so o nga pala hindi ko pa pala nasabi sa inyo na nung naka na ano natin, na vlog natin yung huli natin o oh, yung mga nakaraan pa so nang anak si Lucky di ba na, na vlog ko 14 so after 3 days ng mga pigmate may lumabas pa na isa so isa na malaki napakalaki pero buhay na sana yun kaya lang 3 after 3 days simula ng anak saka ano, saka lumabas yung piglet kaya patay na rin. So, ito si Lucky. So, okay na naman siya. So, ito yung kanyang only one. Ito yung kanyang only one na lalaki. Yan. So, masyadong sumbangera sa ina. So, nga pala may nagtanong sa atin, paano raw kung isa lang daw yung anak? So, paano raw yung pag pagpap uh, yung pagpapakain sa inahin? So, para sa akin mga kapigmeyta, kasi nag-iisa lang to si yung anak ni Lucky. So, ang pakain ko na lang po kay Lucky ay 2 kilo to 2.5 kilo lang po. So, inaano ko pa, ina-adjust ko pa yung dahan-dahan na pinapapayat ko na si Lucky. So, nag-diet muna siya mga kapigmate. Tapos, kukondisyon ko siya. Tapos, yung piglet naman ay mga kapigmate. Mga kapigmate ha, pag ganito pala yung baboy nyo, wag, pag may pinapadede, wag na wag nyong bigla, ano, bigla na tanggalan ng day. Ay, bawasan na sobrang dami yung pagkain nila. So dahan-dahan lang kasi pag binawasan nyo ng todo mga ka-pigmate, sabihin natin na dinayet nyo na sobra yung inahin. So ang mangyayari dyan sa piglet nyo ay wala pong madedede. So pwede nyo pong gawin yun mga kapigmate kung maaga pa lang ay tuturuan nyo na kumain yung piglet. So pag masdan nyo to si Lucky, dahil ito si Lucky ay diet sa kain to mga kapigmate. So pag masdan nyo ah, Lucky patingin na mo. So, ito mga kapigmate, uh, ah, pag kinitipid nyo ng pagkain yung baboy nyo mga kapigmit. So ang mangyayari dyan, mawawala ng gatas yung inay nyo. So para may preba kayo, papakita ko laki. So ay, ay pakita ni laki mga kapigmit yung chan nya. So bali, ano siya, napakalit na ng gatas nya, eh ng dede nya mga kapigmit kasi uh, tinitipid natin siya sa pagkain. Kasi iisa lang po yung piglet nya. Sa gantong sitwasyon mga kapigmit, Uh, mapapadali yung paglalandi agad ni Lucky So, ngayon, mga ng ilang araw lang to maglalandi na ito mga kapigmate. Yan. So, pero hindi po natin papababaan si Lucky. So, dalawang cycle yung hihintayin natin bago natin pababaan si Lucky. So, itong anong to, piglet na to baka sa isang araw kapunin ko na. Tapos, putol na rin ang buntot, nagsasabay-sabayin ko na. Yan. Tapos, ah, may ipopost ko ako sa inyo. So, may nagtanong sa akin dito, mga pigmate. So, about naman to sa inahin na bagong walay. So, ito, tingnan nyo. Maka ba? <laughs> So, ito naman mga pigmate. So, pag masdan nyo itong inahin na to. So, ito po yung baboy na, ano, uh, problema ni ma'am. So, ma'am Grace. Siya, no. So, yan po yung problema ni ma'am. Kung mapapansin yung mga dede ng inahin mga pigmate. So, ang lulusog, di ba? So, bukol na bukol yung ano niya yung dede niya di ba So yan po mga kapigmate ay bagong walay So tinatanong ni ma'am kung normal lang daw po na uh, ganyan daw po kalalaki yung dede So sa sa ano po mga kapigmate uh, normal po kung sa normal pero kaya naman po nating agapan yan na hindi magkaganyan So yan po mga kapigmate kung magwawalay kayo at malakas yung gatas ng inahin So, kagaya niyan, ito, kitang-kita -kita naman po na napakalakas ng gatas ng inahin nito. So, mapapansin nyo, ang payat nung ano, ang payat nung inahin, pero, ang, ang masyado siya magatas. So ito naman yung mga so, ito, ito mga, pigmate, uh, mga piglet. Uh, pag mas naman yung mga piglet niya kung gano kalalaki, 'di ba? So malalaki, malulusob. So, kitang-kita naman po yung sa ina na kaya suportahan niya yung gatas na kailangan ng mga piglet. So kahit nyo naglalaro na yung isa, habang yung by dumede, 'di ba? Ibig sabihin po ng ganyan mga piglet, nabubusog nya po yung mga piglet niya. So kaya gano'ng kalaki. So nung nagwalay siya, ay inunwinalay po yung inahin. So pag mas hindi po siya ano um, tuloy-tuloy pa rin po yung paglabas niya ng gata. So, o pag ano, yung pagko-convert niya ng taba niya sa gata. So, kaya ang nangyayari po, ganyan po. So, para maiwasan nyo yan, so magbabawas po kayo ng pagkain. Pag alam nyo malakas, sobrang lakas ng gatas ng inay kailangan nyo lang magbawas ng pakain. So, yan. Kasi yan mga kapigmate, mga pag, pag hindi yan mga ano yan mga kapigmate, 3 to 5 days. Ganyan. So, bago siya mawala. So, so yun lang po mga kapigmate ang sagot natin. Nyo, mga kapigmate. Kitang kita nyo. So, sa inahin mga kapigmate, uh, hindi lang hindi po nagkakapare-parehas po yung problema natin sa pag-aalaga ng inahin. So, yung iba, yung may problema na maganda sa inahin, depende sa age ng mga biik. So, kagaya nun nung pinakita ni Ma'am ni Ma Grace, so, walay na yung mga big pero yung inahin, napakalakas pa ng gatas. So, ang kailangan nyo naman doon ay mapatigil yung pagpuproduce ng inahin ng gatas. So, ang kailangan lang po doon bawas ng kain. So, meron naman na mga inahin. Mga kapigmate Meron naman na mga inahin na nawawala ng gatas. So, yun ang problema. Yung napakaraming nag-aalaga ng baboy na kalimitan nawawala ng gatas yung baboy. So, ano, kalimitan kasi minsan nawawala talaga yung gatas ng inahin pag nilalagnat. So, kailangan nyo agapan talaga na wag magkasakit yung baboy nyo. So, ganto mga pigmate ah, tip ko lang sa pagpapakain ng baboy. Ha? Ah. Kasi yung sa unang araw mga pigmate, wag na wag nyong ano, pwede kayo magpakain. Pero wag na wag nyong bubusugin masyado yung inahin o tatamba ka ng pagkain. So sabihin na natin na common sense, pagod yung baboy, pagod yung inahin. So kailangan niya kumain ng marami. So dahil malakas kumain siya, pinapakain mo ng marami. So pag naumay po yan mga kapigmate, dyan po kayo may hirapan. So mas maganda, konting-konti -konti lang tapa maging masaya na kayo pag tumitikim siya ng pagkain mas mas okay sa akin yung pakunti-kunti lang yung kain niya kaysa yung unang pagkataas na pagkataas ng mga anak sobrang lakas kumain so, para sa akin mga kapigmate kailangan nyo talaga na ano control talaga sa pagkain lalo na sa inahin niya so so pag ayan mga 3 days na mga pigmate at malakas talaga kumain yung inahin niyo sa kayo mag-unlimited so kaya alam po mga kapigmate ginagawa yung yung inaano ko na unlimited feeds kayo pag katapos mga anak ng baboy nyo after 3 days na ganyan makapigmate yung po yung napagpabigay po ng gata sa mga big para habang ano kasi mga kapigmate habang tumatagal dumadami ng dumadami ang kailangan di din ng baboy ng mga big so para masustentuhan nyo ng inahin kailangan nyo lang siya pakainin ng pakainin ng marami so pag hindi nyo pinakain ng pinakain mga kapigmate o tinitipid nyo sa pagkain ng baboy nyo walang gatas orihina ang gatas. Pag ano naman, pag kukunti naman yung baboy nyo mga pigmate, sabihin natin na isa o dalawa lang yung anak o tatlo, mga kapigmita, tatlo lang yung piglet. Tapos pinakain nyo ng pinakain ng pinakain. In limited page nyo naman yung inain mga pigmate. So, yan, sagana, sagana sa ano, gatas yung mga piglet. Minsan, uh, nagaka problema naman sila ng mga pigmate. So, sa sobra-sobrang gatas. Para, may nagsabi kasi na sa so, sobra sobrang-sobrang gatas magtatay yung mga piglet pero para sa akin naman hindi eh mag sobrang-sobrang gatas ng inain kasi baka ka pigmate yung piglet lalo na sa kung sa inahin dumedede ah uh, dinedede niya lang yung kaya niya tapos so, may napagsabi rin na napapanis daw po yung gatas ng inain so para saan mga pigmate ay hindi po napapanis yun hanggat nasa dede pa po ng baboy yung ano yung gatas ng ng biik ay gatas ng inahin so hindi hindi po napapanis yun So, yun lang po yung ano ko sa gatas. Tapos mga kapigmate ha, ah, ito may nagturo din sa atin nito. So, sinubukan ko rin yung ganto. Yung sabi niya ay, 3, ano, simula mga anak, 3 days tayo magbibigay ng oxytocin. ba diba, um, after mga anak, magbibigay tayo ng oxytocin 2 ml. At kinabukasan, bigay ulit tayo 1 ml. Sunod na book, uh, sun araw, 1 ml ulit. Sa so, susunod na araw ulit, 1 ml ulit. Sa so, 3 days natin gagawin yon So, yung, yung, yung mga kapigmates, kasi pinagbasihan ko rin mga kapigmates, kasi yung mga araw na yon sa loob na tatlong araw, simula ng, simula ng mga anak ang inahin, yung araw na yun, yung tatlong araw na yun mga kapigmates, yun ang pinaka nagpapahirap sa baboy. Nandyan yung hindi kumakain yung baboy. Nandiyan pa yung magkakasakit. Nandiyan lahat, nandiyan, yung lahat makikita mga pigmate yung problema ng inahin na dapat yung gapan na, na ano naman yun, na nagiging dahilan naman yung mga pigmate na pagkawala ng gatas ng inen -in. Kaya nasinu, sinubukan ko yung ano niya, yung tip niya na ano, 3 days ako magbibigay ng oxytocin na 1 ml, 1 ml para hindi mawala ng gatas ng inen -in. So, ginawa ko yun mga, pigtib, uh, mga kapigmate, kaya effective naman, kaya nire ko rin sa inyo. Kasi ang alam ko ang alam ko naman sa oxytocin, mga kapigmate, ang oxytocin naman ginagamit lang po yun. Pakatapos mga anak ng baboy or pag may pag may lumabas na na biik sa inahin. So, ang alam kong gamit noon base sa mga seminar na narinig ko ay after 4 hours, pwede ulit mag-inject ng oxytocin. So, yun naman yung tip naman sa atin na ginaya ko na kada ano, kada isang araw 1 ml ay pasok na pasok naman dun sa ano ng gamot. Kaya yun, sinubukan ko, okay naman mga pigmate. So, ito nga mga pigmate, ito nga So, di ba nasabi ko sa inyo, nanganak naman siya ng una 14, kasama na yung buhay na yun. So, kasama na yung buhay na yun. So, after 3 days, may lumabas na isa. So, sa ganun mga kapigmate, nung mga nakaraang panganganak ni Lucky, talaga nilalagnat to. So, ngayon, hindi naman siya nagkalagnat. Kasi, nakatulong yung konti yung dumedede sa kanya. So, ito lang dumedede sa kanya. Ayan So ayan lang tip natin mga pigmate para sa ating ano sa mga bagong anak na baboy. So, kung gusto niyo kung an ano gusto niyo kung gusto niyo maging maghatas yung inahin o kung gusto niyo maging alalay lang kuno rin konti lang yung anak niya. So maging ala alalay lang po mga pigmate. Pag yung anak. So hindi ano wag niyo masyadong unlimited. So alalay lang sa pagkain. Kasi mga kapigmate, ha ganto. Ah, pahaba, <laughs> mahaba tayo. Kasi mga pigmate, pag konti yung piglet tapos unlimited kayo magpakain tataba ng tataba yung inahin nyo. so pag tumaba yung inahin nyo, so tumaba yung inahin nyo mga kapigmita pahirapan niya kasi pag nagbuntis siya na mataba lalo pang tataba yan lalo pang lalaki so diet lang so saka ano kung sabi natin na pag gusto nyo pabulugan yung baboy nyo minsan may mga may ari ng barako na ayaw na mag sa, sa pag sobrang yung baboy Sabihin, diet, diet mo muna bago pakastahan. So, mas maganda. in sexy sila mga kapigmate. So, ito naman sila. Sexy pa rin naman ito Sexy pa rin yan. At basta't malakas yung katawan. So, sila. Kaya napaliguan na natin mga kapigmate. Mga kapigmate Ano lang, 2 days pa lang. Napaliguan ko na to. So, wala naman siya sakit. Kahit may lumabas na isa pambig sa kanya, wala naman naging problema. So, okay na yan. So, ngayon, ba ngayon, papaliguan ko Yan, sasabay ko doon sa mga patener natin. So, ayan. So, ito. May kita nyo mga pigmates. So, papansin nyo. So, ayan o. So, ayan oh. so, na lang ang gatas ni Lucky. So, pawala na. Ayan o. Oh. At least, meron pa. So, inaano ko lang yung gatas niya na maging tama lang sa iisa niyang anak. Ayan ito. Pawala na. So, pag nagkulang... Pag, pag nakikita kong kunti konting nawawala o hindi na sumasapat sa baboy sa so ako dadagdagan ng pakain so yun lang muna mga pigmates yung update natin dito kay Lucky